Kumusta mga sir? Welcome ulit sa ating YouTube channel. At sa video ito mga sir ay magpapa-install ulit ako ng tire hugger. But this time mga sir ay carbon Lodi ang ipapa-install natin, o ang tinatawag nating OEM Tire Hugger. Bali ang purpose nito mga sir, same pa rin naman, iwas putik, pero mas maganda siya tignan. At yung reserve ay nakakabit na doon, naka-attach na doon yung lagayan ng coolant. Unlike sa pinakabit ko na tire hugger dati, okay naman siya, satisfied naman ako, nagagampanan naman niya yung purpose niya. Pero syempre gusto din natin ang mas pogi tignan or mas pumorma yung itsura ng motor natin. So tara mga sir, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo yung step by step na pagkabit nitong tire hugger sa ating Honda Click Game Changer. Let's go mga sir. Nah, utang nih. Oke, jadi mana tanggal? Gitu lah. Terus. Tanggal itu aja. Cabang tukang itu. Ada oke. Jangan 3 plus nih. Oh, gamitin natin yung kuwan po, klapo. Palitan na nagaw. Oo. Yara. Rin na daw. Kaya sa tagbar ko may pare ni ko isis ay si Tristan bumi ko. Uy, panos magsakado sa ko. Pagpatay pare mo. Ay! Ay! Ha? O lagi to bro. Payo de. Nakuha na nila siya na mix ang pagkalalaki po kababae pa. Okay. Asa na? Sayang. Oy, diyan ka ha? Pag ginapos yung motor, naglubog dito. Oh, siya diyan. Oh! Ay, pinali ako kayo. Good. Oh, saan eh? Wash out din ako, di. Ay, lihat pa. Saan eh? Matama ka dito. Iya, yo, ikilanas. Ang ganito. Tuwagin. Mas masa ko eh, naman na putol. Oh, picture, tatanin. Ay, Diana! So yun mga sir, tapos nang ikabit yung OEM tire hugger natin. At ipapakita ko sa inyo ng malapitan kung ano ba yung itsura niya at kung ano yung pinagkaiba niya sa dati kong pinakabit na tire hugger. So
So ito mga sir. So ang pinagkaiba nitong OEM sa pinakabit ko dati na tire hugger, isahan na lang yung lagayan or isang baklasan na lang. Kasi nandito na yung reserve or yung lagayan ng coolant. So bali ito na yung pipihitin mo lang yan. So tatanggalin yung cover, mag-refill ka ng coolant or magpapalitan mo ng bagong coolant. So mas madali siya at mas presentable at malinis siyang tignan mga sir. So bali ito yung dati kong tire hugger mga sir. Yan. So unfortunately nasira or nabutas agad. So ito yung pinagkaiba nila mga sir. Ito yung mga binaklas mga sir. Tire hugger at ito lagayan ng reserve. So bale yung 4 na pirasong to ay naging isa na lang. So kapag binaklas mo to, buong baklasan na. Pero pag maglalagay ka naman ng coolant, mas mabilis or mas madali kasi nandito na siya sa pinaka gilid. Hindi na gaya ng dati na medyo nasa bandang looban. So ito, medyo hindi ganun kalaki yung clearance niya. Ayan, hindi ganun kalaki yung clearance. Yan, yan yung clearance. Since hindi naman siya umaalog or gumaganon masyado, hindi siya problema or hindi naman siya dapat i-big deal. At ang pinagkaiba lang nila mga sir sa pagkakabit or pag i-install, mas complicated itong i-install. Mas marami kang tatanggalin. Kasi sa dati, nung nagpakabit ako ng tire hugger mga sir, kung di nyo pa napapanood, click nyo lang yung card na lalabas dyan sa screen. Bali, ito lang yung tinatanggal. Ito sa baba at dito. At yung isang alin dun. So sobrang simple lang ikabit nung dati kong tire hugger na pina-install. Pero itong OEM tire hugger mga sir ay medyo komplikado or mas marami kang babaklasin or tatanggalin. Pero ganun pa man, naikabit naman lahat ulit. Naibalik yung mga screws na tinanggal, na higpitan naman ulit. Wala namang naging problema mga sir. So ayun mga sir, maraming salamat sa inyong panonood. At sana ay na-enjoy at may natutunan kayo sa video natin ngayon kung paano magkabit nitong OEM tire hugger sa ating Honda Click 125i Game Changer. At kita-kita ulit tayo sa mga susunod pa na video tungkol dito sa ating Honda Click, kung ano pa ang ating ipapa-upgrade or papalitan. At kung ikaw ay naghahanap ng ideya kung ano ba ang pwede nyong ikabit sa inyong Honda Click, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para sa susunod nating video or uploads. So sa susunod na video ulit mga sir, ride safe mga sir.